Sino kaya yung kausap ni Brian? Lovely? Brian? Ikaw na ba yan? Oo, ako nga. Pogi pa rin, di ba? Medyo. Kamusta ka na nga pala? Tsaka, ba't di ka nga pala sumasama kay Tita Ruby? Pag pumupunta siya sa bahay. Busy kasi ako eh. Alam mo na, bibihira lang ako magbakasyon dito kaya sinusulit ko na. Ganun ba? Minsan punta ka naman sa bahay. Para naman makapag-banding tayo. Para makilala mo na rin yung fiancé ko, si Emma. Malapit ka na palang ikasal. Congrats Buti ka pa. Bakit ikaw? Wala ka pa bang nobyo? Sa ganda mong yan? Wala pa eh. Mas gusto ko yung ganito lang. Yung walang stress. Ayaw mo ba ng may nag-aalaga sa'yo? Yung kasama mo palagi. Lalo na pag nagta-travel kayo. Naku, mas masaya yung walang nagbabawal sa'yo. Sino kaya yung kausap ni Brian? Basta bumisita ka sa bahay. Oh babe, nandiyan ka na pala. Lovely. Siya nga pala si Emma, ang fiancé ko. Emma, si Lovely nga pala, anak ni Ninang Ruby. Hi, Emma. Ikaw pala yung kinikwento sa akin ni Brian kanina.